Hello everyone, this is Precious Honey. Today mga palangga, magluluto tayo ng Maja Blanca. So, ito yung ating mga ingredients. First ingredients, meron ako ditong coconut milk, condensed milk, golden sweet corn, cornstarch, granulated sugar, at saka fresh milk. So, this recipe mga palangga is very easy lang siya at very common sa atin yung Maja Blanca na dessert. So, let's get started. Ready na yung aking pan. Papainitin lang natin yung ating coconut milk. So, let's proceed. Let's get started. Let's get started. Kung mainit na yung inyong pan, pwede nyo nang ilagay yung coconut milk. Yan, 2 can yung gamit kong coconut milk. So, pakukuluin lang natin siya like mga 3 to 4 minutes. Halu-haluin lang natin para hindi mamuo-muo yung gata, kasi pag hindi mo siya hinalo, magbubuo-buo siya at pangit yung consistency ng ating Maja Blanca later. Kaya keep stirring para hindi siya magbubuo-buo. So, habang inaantay natin kumulo ang ating gata, imimix na natin yung ating cornstarch sa fresh milk para ready na siya mamaya pag ilagay natin yung lahat ng ating mixture. So, ilagay ko lang siya sa isang bowl kasi maliit yung bowl ko na ginamit. Baka sumobra siya pag nilagay ko na yung aking fresh milk. So, ang cornstarch ko ay 1 cup yan mga palangga. Tapos, yung fresh milk ko din is 1 cup din na yung sukat niya. So, imimix natin siya para hindi siya magbuo-buo. Importante, hindi magbuo-buo yung cornstarch. Yun ang pinaka-importante mga palangga. Kasi once na buo-buo yung cornstarch mo, hindi maganda ang consistency ng iyong finished product. Kaya, hinahalo-halo ko talaga siyang mabuti kasama yung fresh milk para magiging siya, forming into like liquid talaga. So, ayan na yung kalagayan ng ating coconut milk. Kailangan dito hindi malakas yung apoy mo. Ilagay mo lang yung apoy, mga medium heat lang siya mga palangga. Kailangan hindi yung sobrang sagad sa init kasi masusunog naman siya. Kaya mild lang talaga yung apoy niya. Pagtatsagaan lang natin haluin. So, sa puntong yan, nahalo ko siyang hinahalo kasi ayaw ko mabuo nga yung coconut milk. Kaya tingnan nyo sa gilid, medyo may buo-buo siya. Pag hindi mo talaga siya mabantayan, nagiging siya, pangit yung kanyang texture. So, after mga 5 minutes na pakulo ko, ayan, kulong-kulo na talaga siya. Ilalagay ko na yung aking susunod na ingredient. So, ilalagay ko na yung aking condensed milk kasi kulong-kulo na yung ating coconut milk. So, isang lang yung kailangan natin, 1 lata ng Nestle condensed milk kasi meron pa tayong ilalagay na granulated sugar mga palangga. So, okay na yung isa. Kung gusto nyo ng sobrang tamis,
So, binalance ko kasi yung condense at saka sugar. So, isang condense at saka 1/2 cup lang ng sugar yung gamit ko dito. So, ayan, halo-haluin lang talaga natin siya mga palangga. Hindi natin siya pabayaang magbuo-buo. So, ayan, kailangan hindi natin hintuan yung paghalo-halo at isusunod, pag kumulong na siya, isusunod din natin yung ating sweet corn. Tapos, keep on stirring ulit para maluto yung sweet corn natin. So, sa na yan, medyo malapot na siya ng konti. At saka, tama lang yung amount ng ating coconut milk na 2 lata lang. Hindi siya masyadong marami. So, antayin natin siyang kumulo. Maybe like 2 minutes, kukulo na siya. At ilagay natin yung ating next ingredients. So, ayan, kumulo na siya. Pagkatapos natin ilagay yung ating corn, yung ating sweet corn. So, isusunod na natin yung sugar. Ayan, yung gamit ko na sugar dyan is half cup ng sugar mga palangga. Kasi, pag sobrang tamis naman is talagang matamis. So, sa puntong yan, halo-haluin pa rin natin kasi kailangan din nating dissolve yung sugar kasama sa pagluto ng ating sweet corn. So, antayin ulit natin siyang kumulo at isusunod na naman natin yung ating last ingredients. So, yan, kumukulo na siya. Magalaw na yung ating mga mais. Tiyagaan lang po mga palangga kasi kailangan mo dito, hindi mo siya hinto. So, ayan na, ilalagay na natin yung ating final ingredients na cornstarch at saka yung ating fresh milk. So, sa puntong ito, hindi natin siya pakawalan talaga. Kailangan haluin natin siya ng haluin at yung ating temperatura dito ay hindi masyadong mataas. So, hinihinaan ko yung aking temperature kasi ayaw ko na sobrang taas. Kasi nga oras na para lumapot yung ating mixture. Ayan. So, halo lang ng halo. Kailangan haluin natin siya hanggang sa lumapot at hanggang sa maluto. Ayan. Ang bilis niyang lumapot kasi gawa dun sa ating cornstarch. Yun yung nagpapalapot sa ating product, yung cornstarch na 1 cup of cornstarch ang gamit ko dito mga palangga. So, yung texture niya or yung consistency niya is medyo malapot na pero hindi pa yun masyado. Kailangan lutuin pa natin yung cornstarch ng maigi. So, lalapot pa yan. Tiyagaan lang talaga mga palangga. Kailangan haluin mo ng haluin hanggang sa makuha mo na yung final consistency niya na sobrang lapot. So, bali, like 5 minutes ko talaga siyang hinalo mga palangga para talagang maluto siya ng maluto. Talaga yung ating cornstarch at pati yung ating corn. So, ayan, okay na siya. Sa tingin ko is luto na at tinikman ko na rin yung lasa. At ililipat ko na siya sa aking serving pan. Or ano ba tawag dyan? Para siyang lianera or something. So, ayan, mainit-init pa. Ililipat ko na siya habang mainit pa. Kasi, pag lumamig na kasi ilipat mo mga palangga, sobrang lapot. Hindi mo siya halos magalaw sa kaldero o sa pan na nilutuan mo kasi malapot siya. So, habang mainit, ilipat nyo na yan sa inyong mga lalagyan at palamigin natin.
bago natin siya ilagay sa refrigerator. Ayan. So, sa puntong yan, lapot na talaga siya. At tinikman ko yung lasa. Para sa akin, kasi ako yung taong hindi masyadong mahilig sa sobrang tamis. Matamis siya, pero hindi masasabing sobra-sobra kasi inilevel ko yung gatas ko at saka yung aking sugar. Ayan. So, that's it for today, guys. This is Precious Honey.